Hello everyone! Nandito na naman po tayo sa ating pong morning meal, sa ating pong Believer's Breakfast with BFDV. And our topic this morning is about the story of Lot. Alam niyo po ang intention ng inyong lingkod. My intention is just to be a blessing to you. Makapagministeryo po sa inyo sa pagbabahagi po ng salita ng Diyos. Kasi nga po ang paniniwala po ng inyong lingkod, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. So yan po yung hashtag Matthew 4:4 po natin. So ang storya po ni Lot, masasabi po natin na ito ang isa sa mga negative stories sa Bible. But I know na kahit ito negatibong storya sa Bible, po pwede po makapagturo ng lesson sa atin. What I mean to say, we can still learn so many lessons from this negative story of Lot. Actually po, for me, I can summarize the story of Lot. Si Lot, nasa Lot dahil sa Lot. Yan po ang summary po ng kanyang storya. Pagka binasa nyo po, maintindihan nyo po yung sinasabi ko. Ano po? And that is actually my suggestion. Pagka may given text, may given passage, basahin po ninyo for you to better enjoy our sharing po, our meal. Genesis chapter 13 po ang record. Ito po ay patungkol sa storya nila ni Abraham. Actually, mag-uncle po sila. Magandang may idea po kayong ganyan. Ang kalagayan po nila sa Genesis chapter 13, pinagpala po sila. Yung kanila pong mga alagang hayop, dumadami po ito. At doon nga po na-notice ni Abraham na nagkakaroon po ng conflict doon sa kanilang mga herdmen. Kaya sila kailangan mag-decide na maghiwalay. Gusto ko sabihin, hindi po masamang paghihiwalay po ito. Ano po? So, hindi po yung paghihiwalay ang problema. Okay, so again, let us learn from the life of Lot. Ang ating pong title, Lot Lost a Lot. Yan po ang pinaka-title po ng ating morning meal, ng ating morning devotion. Okay, dito po, tatlong bagay ang gusto ko ipakita sa inyo patungkol kay Lot. Number one, obviously, his weak devotion. Yung kanya pong mahinang debosyon. Alam nyo, yung idea po ng debosyon, may kinalaman po ito sa kung ano tayo sa Diyos at kung ano po ang kaugnayan natin sa Diyos or even our intimacy with God. Wala po tayong makikitang implications or record na si Lot po ay nanalangin sa kanya pong kailangan gawin desisyon. Ni hindi po niya sinik yung pong guidance or counsel or advice ng kanyang uncle. Ang sabi po sa atin ng Biblia, matapos po ang kanilang usapang ito, and Lot lifted up his eyes. At nakita po niya yung Sodom and Gomorrah well-watered everywhere. And then you know what? Right away, without acknowledging the Lord, without praying, without the guidance of God in his life, he right away decided na ang pipiliin po niya ay ang Sodom and Gomorrah. Paalala lang po, sa Proverbs chapter 3 verses 5 and 6, ang sabi po, lalo na kung Kristiyano ka, ito ang dapat ini-apply po natin. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct thy path. Yan pong tinuturo po sa atin. But in the case of Lot, hindi po ganun ang kanyang ginawa. So kaya po, yun ang indikasyon para sa akin ng isang mahinang spiritual life. So let us strengthen our devotion. Malaking maitutulong po nito. Let us consider our quality time ng pananalangin po. Sabi nga po, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Siya po'y larawan ng isang tao na hindi nagkukonsulta sa Diyos. Delikado po ang buhay na hindi nagkukonsulta sa Diyos. Because there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs 14, verse number 12. At ito pong ikalawang gusto kong makita nyo po, his wrong decision. Because of his weak devotion, natural, apektado po ang kanyang desisyon. So, mali po ang kanyang naging pagpapasya, naging by sight po ang kanyang consideration. In fact, ang sabi po ng Genesis chapter 13, but the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly. Yun ang hindi niya na-consider sa kanyang desisyon. Nakita niya yung makakabuti sa kanyang hayop, pero hindi niya nakita yung makakasama sa kanyang pamilya. Hindi niya nakita yung makakasama sa kanyang spiritual life, sa spiritual life ng kanyang mga anak. At iyon po ang isang bagay na talagang delikado po sa buhay ng marami. Yung po magpapasya tayo based on sight. Doon nga sa sinasabi kong parang maganda, akala ko okay, akala ko makabubuti. Na-attract po siya doon sa lupain. Pero nakalimutan niya yung mga godly considerations. So, ang desisyon po natin, ito po ay magre-resulta sa atin ng kung positibo man o negatibo base sa desisyon nating ginawa.
So what I mean to say, we need to be always guided by the Lord in every decisions na gagawin po natin. So, because of his weak devotion, nilid po siya sa wrong decision. Kamusta po ang mga desisyon natin sa buhay? Guided po ba? Yan po ba ay nasa salita ng Diyos? Alam nyo, ang end result, maliwanag po dahil sa maling desisyon, naging mali ang direksyon, kaya ang resulta po ng lahat, worst, destruction. Talagang nawasak po ang kanyang buhay, ang kanyang pamilya, maging ang kanyang kabuhayan. Ang sabi po ng Bible, mga minamahal, dumating sa point na dahil sa kasamaan ng tao, ibibigay ng Diyos ang kanyang judgment. At meron pong godly message, what I mean to say, may message from God, na kung saan ipinarating po sa kanila. At narito po, nakipag-bargain pa nga po si Abraham para hindi po i-destroy ng Diyos yung land. It is just that even the family of Lot, you cannot promise to God because wala po talaga. Natangay na po sila ng alon ng kasamaan ng Sodoma at Gomorrah. And because of that, tuloy ang judgment. But the sad thing is that minsan lang po natin nakita. Just try to imagine po, nagbigay po ng warning si Lot according sa message na ipinarating sa kanila. The sad thing is that nagsalita siya sa kanyang mga anak, sa kanyang in-laws patungkol po sa judgment ng Diyos. Nagbigay siya ng message na ipinararating ng Panginoon. But you know what? Hindi po siya pinaniwalaan. Yun po yung sinasabi ko po sa inyong worst. Yung bang magsasalita ka tungkol sa Diyos pero hindi ka paniniwalaan. Kung tayo po'y mga ama ng tahanan, matuto po tayo dito. Kung tayo po'y mga mananampalataya, matuto po tayo dito. Mahihirapan po na mapaniwala po natin ang tao kung nakasama po natin sila sa mga maling gawa at maling gawi. It is really hard for us to convince them about the godly message if yung buhay po natin is questionable to them. Sa madaling salita, to cut this story short, hindi po siya pinaniwalaan at dahil dito pinarating po ang judgment ng Panginoon at nakalulungkot po na talagang kahit yung wife po niya, hindi po niya talaga completely napasunod. Sapagkat nung ginunaw na po ang Sodom at Gomorrah, so hindi po makatiis ang kanyang wife, lumingon po ito at naging pillar of salt. So marami pa pong mga bagay-bagay. Kung babasahin niyo po yung storya, talagang worst. Worst po yung nangyari sa storya ni Lot. So I hope and I pray na natuto po tayo sa simpleng devotion na ito. We need to be careful. Ang ating devotion, palakasin po natin because our weak devotion will lead us to a wrong decision and our wrong decision will end up sa tinatawag nating worst destruction. Thank you so much. Nawa, patuloy po na inyo pong suportahan ang ating YouTube channel, BFDV at LWBC. Paki-like nyo po, mag-comment po tayo. At gayon din naman, let us follow, subscribe, and share. Ito pong ating YouTube channel. God bless you po. God bless you.